Pangalawang araw. Oh, pangatlo pala. March 10. Tapos na. Wala ka. Nagkalat naman ako. Ayan guys, busog na ako. Bye-bye. Ano ito mga on? Hmm? Abay na eh. Yung kasing ay masulan na. Lakso. Hmm. Samang ka. Nadir. Sabi mo yung mga followers natin. Char? Instagram followers natin. Ayan, masos. Okay lang. Ghost ka kay Nana. Ha? Ghost kay Nana. Hindi. Mag-ilis ako.
Ala, natin 5 million views. Viewer. Alam niyo bang nagagastos ng 10 million pesos si Vice Ganda? Asa na butang lakaw-lakaw? Hmm. Doon tayo pa. That's good. Hanap tayo ng pakcho. Ay. Wala yung mall din. Now eh. Anong goal? Kadulit pag now eh. At paglabi, Ha? second floor. Tara. Tara. Ano magtambay dito? Wala. Tara. Tara. Bis mo na ako. Ano ako dito? Magagdanan lang to ha. Ha? Hagdanan lang. Oh, dan. Hagdanan. Ha? Hagdanan. Oh. Ikuan ha. Lock ha. Oh. Baba. Nunungol. Na. Hindi makapindot.